Ayan, busy Monday tayo ngayon. Siyempre, araw ng Lunes. Medyo marami ngayon. Ayan. Tsaga-tsaga na naman tayo sa tubigan. Ano bang balita ngayon? Ganun pa rin, dating routine. Yan, mamaya tayo mag-switch ng aircon dahil init na. Buhay tubigan. Yan. Ayan, ganyan pa rin ang routine sa tubigan. Ang pinaka-bida talaga sa tubigan, delivery boy. Ayan, siyang bida. Sunod ang dishwasher. Ayan. Ang siba ng tubigan ngayon. Hindi tulad dati, yung customer ang lumalapit. Ayun, kailangan mong maghanap ng customer kasi sa dami ng water station. Ayan, kaya ang pinakabida sa tubigan ang mga delivery boy na tulad ko. Sila ang magmamarket, sila ang kumaharap sa mga customer kadalasan, diba? Kaya mabuhay ang mga delivery boy sa tubigan. Ano bang mga pwedeng pag-usapan? Ay nako, ngayon at least na kami sa suki, hindi na kami gamong stress katulad dati. Talaga namang maghahanap ka sa talok ng iyong barangay, maghahanap ka ng suki. Ayan, medyo naputol dahil may dumating na customer. Saan na tayo ngayon? Yung dalawang bida sa tubigan, dishwasher at delivery boy. Silang bida kasi yan yung isa sa mahirap na trabaho sa tubigan. Okay, laban lang mga katubig. Huwag tayo mapanghina ng loob kung dumadami na tayo. Tulad namin, mayroon na namang malapit sa amin. 1 kilometer ang layo, baka wala pa. Isang customer namin, napunta na sa kanila. Hindi ko alam, siguro baka kakilala nila. Okay, ganyan lang. I-welcome natin sila kahit paano. Nasa kanila kung anong presyo nila, wala tayong pakialam. Karapatan nila yun. Bagsak man o itaas, kaliwali. Okay, ganyan lang, laban lang. Laban lang sa tubigan. Ayan, wala tayong ibang routine kundi ganito lang. Lalabas si delivery boy, pick up ng galon, refill, yan. Okay, basta tayo, ingatan natin ang tubig, panatilihing malinis, quality, ang mga water test, monthly. Yan, tulad nito. Water lab, pasado. Ayan. Yung iba may nagtatanong din sa ibang page kung magkano. Sa amin dito, 360 ang monthly. Yan, 360 monthly po yan. Yung sa every 6 months, I think 3,000 yun eh. Yung Ken.
And every 6 months. Okay. Yan. Yan lang, buhay. Dahil hindi naman stable ang kita namin sa tubigan, nag-iisip kami ng dagdag kita. Kasi may araw talagang mahina. Tulad ngayon, malakas. Bukas, 30 to 30 or 40. Galones na lang. Ngayon, siguro, naka 130 to 150 tayo ngayon. Okay, ganyan lang. Araw ng Lunes. Araw ng labanan. Bakbakan sa tubigan. Pero, huwag tayo masyadong na-stress. Okay. Yan lang. Mamaya ulit. Ayan. Diyan nagtatapos ang ating araw. Last batch. Last batch ng biyahe. Isang biyahe pa to. Ayan, o. Anong oras na? 4 o'clock. Okay. Namang ang buhay tubigan. Ito, dati hindi umalis sa amin, ngayon bumalik ulit. Oh, ayan. Sige, halabira. Okay, yan nagtatapos ang ating araw. Hanggang sa muli. Bye-bye.